Good day everyone! Hello! Again, I am Researcher Plaza at ngayon tuturuan ko kayo paano gamitin ang Matlab Classification Learner app. So unang-una is magde-download muna tayo ng ating dataset na gagamitin. So dito ako ngayon sa kaggle.com and I have some dataset here na napili ko and just click download kung ito man lang yung napili yung dataset. Yeah, pwede yung may description naman siya dito, basahin nyo muna kung tugma siya dun sa hinahanap nyo. But of course, hindi lang naman sa kaggle.com may makikitang dataset. Madami pa rin sites. Ito lang yung aking pinagkukunan. After that, pagkatapos nyo kumuha ng dataset na napili nyo or na-download nyo, puntahan nyo siya. Yung sa akin is nandito sa folder na ito. And then, punta kayo sa Matlab. Pagbukas nyo ng Matlab, ito yung makikita nyo. Depending on what version you have, ito yun sa home. And then, go to apps. And then, click nyo yung classification learner. Kung wala naman siya dito, may arrow down dito. And nandito siya sa machine learning. Just wait for a bit. And then, new session. So, if na-import nyo na yung file nyo, yung kung ano man yung, kung spreadsheet man yun, or photos, kung na-import nyo na sa workspace nyo, pwede nyo na itong pindutin from workspace. But, dahil ako hindi ko pa na-import, from file muna. And then, hahanapin ko yung folder. So, ito yon. So, ito yung folder. Ayan, papakita ko. Ito yung folder. May laman siyang csv.csv file, spreadsheet, pero hindi nakikita. So, ang gagawin ko is choose all files. And then, nakita ko. Then, click ko lang open. Then, hintayin lang natin. Diyan, lumabas na. So, depending on anong klaseng customization na nyo pang gustawin, kung wala na, basically, kung ano yun nandyan, yun na yun. Select import agad. And then dito, pwede nyo siyang magtanggal or magdagdag. But since dun sa spreadsheet is hindi naka-indicate yung date, not suitable siya para gamitin ng Matlab and then yung volume also. Then kung gusto nyo tanggal yung cross-validation, yan. Start session na if wala na kayo gusto pa baguhin sa settings na binigay ng Matlab. Start session and then wait for a bit again. Ayan, lumabas. Ito nyo naman. And then dito, pwede kayong pumili kung anong gusto nyo. Kung ano sa tingin nyo yung pinaka-effective or pinaka-efficient gamitin para sa accuracy ng data nyo. Pero dahil hindi ko paalam or gusto ko malaman, just select all. And then, I'll train. I'll train the data. Yata na ba sa click again? So, tinitrain niya na pala. Yan, medyo matagal siya depending on the specs of your computer. So, ayan, nag-load na. So, medyo matagal siya dahil halos 4,700 yung ating observations. At depende pa yan sa specs ng ating computer. So, naka-queue pa. Siya tapos, tinitrain pa niya. Hintayin lang natin. I'll skip this. So, eto siya guys. As you can see here, puro failed and 0.0%. Then that indicates
hindi mo pwedeng gamitin yung data mo or may mali sa dataset na nakuha mo. So, you have to either ayusin yung dataset or if you can't, maghanap ng bagong dataset na gagamitin mo. If so na may napili ka or may nakita ka maganda, something like tree, linear discriminant, or SVM, you can export the model. So, pwede mo na siyang, let's see, here's a scatter plot. Ayan. Kasi nga may mali or hindi pwedeng gamitin yung data. So, zero weight siya. Parang hindi siya nakatrain kaya hindi mo makikita. Dahil nga puro error, failed and zero accuracy halos. Enable PCA. Dito lang yan. And yan. So, ganyan lang gumamit ng classification learner ng Matlab. And hopefully sana may natutunan kayo. Once again, I am Researcher Plaza, helping you with your research. And thank you for watching.